Kiss, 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 Papa. Kiss, kiss. Kiss, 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 kiss. Oh, you kiss, kiss, Papa. No, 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 no. Come here. Here, on this side. Buang bata ni. Come here. Your ball here. Oh, here, your toys. Oh, come in here. Alina. Come on. Come on here. Here. Don't go there. And you. No, ball na. No, are you afraid? No. You ato dito. Kamang kasi ilalom, uy. Kasi na suko pansin. No, suko pansin. Suko ikaw. Oh, da. Biyo, labay ang ball, oy. Oh, get the ball. Come on, get the ball. Good morning, guys. Kami lang dalawa ni Francine, guys. Kahapon ay kaninang umaga, maagang umalis si Frank at hindi yun makakauwi, guys, for until Sunday night pa yun uuwi. Tapos 'di ba, Father's Day sa Sunday. I think it's good also na wala siya pero matagal LDR kami. Nasa Fastburg siya, guys. Sa Fastburg, ano yun, yung parang may mga show doon sa helicopter, planes, and so on. At kami lang dalawa ngayon ni Francine. 4 days pa yung papa niya wala dito. So kami lang, iniwan niya na kami. Iniwan niya muna kami. Ngayon, ang gagawin ko, guys, since wala si Frank, nagpaplano ako na sa Sunday, dahil Father's Day, iso-surprise ko siya for Father's Day, pero hindi ko pa alam kung anong gagawin ko. Nag-iisip pa ako, guys, so let's see kung anong maisip natin. Pero ngayon, nag-ano pa ako, linis-linis konti. Kami lang din naman at magluluto ako ng lunch para sa lunch namin pag-uwi yun ni Ella. At andito din yung anak ni Frank, guys, so kami lang in 4 days. But it's okay. And, sanay na ako kasi last year din, guys, nung ako palang mag-isa dito, 1 week siyang wala. So, I think, ngayon lang talaga siya, pagkatapos ko lang talaga siya, kung manganak siya, nagstay talaga sa bahay ng walang mga extra trip na ginagawa niya. Hello, guys. Nasa kusina ako ngayon, guys. Naglabas ako ng chicken breast ang nilabas ko. 2 hiwa lang yan, guys, kasi kami lang naman dalawa ni Ella ang kakain. Yung anak ni Frank dadating yun, uwi yun galing school around 4 PM. So kasi si Ella, guys, hindi ko siya na-enroll before, hindi ko siya na-register before sa yung iba, kasi dito ang klase, guys, half day lang sila. Tapos kung ang both parents working, ang bata pwede mo siyang i-enroll until 4 PM. And since nasa bahay lang ako, pinapauwi ko sa Ella ng afternoon kasi para na din maka-adjust siya sa food kasi yung lunch nila sa school iba. So, ayun. Gumagawa ako ngayon ng guys. So, ayun, naglabas ako ng chicken para sa lunch namin. At gumagawa ako ng, kita nyo ba? Gumagawa ako ng banana cake. Nagmamash ako ng saging. Ito. Lalagay ko siya. Gumagawa ako ng banana cake kasi yesterday, gumawa ako ng banana cake para ipabaon kang Frank. Tapos, at sa kanyang kasama, kasi dito natulog yung kasama niya last night. Pero hindi na ako nag-film, guys, kasi nahihiya ako at saka baka ayaw ng kasama niya na may nag-vlog. Kaya hindi ko na-vlog yung pag-alis nila, yung andito pa siya. And since gusto kasi yung kasama niya, natikman na niya before yung banana cake ko, kaya every time na nagta-travel si Frank, pinapadalhan ko siya ng banana cake para makatikim naman yung ibang kasama niya, 'di ba? Tapos tsaka kasi pag nagta-travel yan sila, guys, alam ko na bihira lang sila nakakakain on time kasi busy sila sa field or may mga ginagawa sila. So ang
ang ginagawa ko, pinapabaunan ko ng banana cake para may makain sila habang papunta sa place na pupuntahan nila. Kagabi, ang anak ni Frank at si Ella, gusto din daw nila. Tapos ang isang layer lang ang ginawa kong banana cake or banana bread. So, sinabi ko, nagagawa ako this morning, bago sila uwi sa school. So, at ito na guys, gumawa na ako. Kung gusto, yun, ilagay ko lang dito yung banana. So, lalagay ko na to siya sa pan para luto na ng pagdating nila. At saka mamaya guys, aalis kami, pupunta kami sa center, sa town. Dito lang sa amin din. Para bibili ako ng prutas na dadalhin nila bukas sa school. Kasi sport fest nila ata. At saka bibili na din ako ng gamit para sa mga kulang na ingredients at something para sa birthday ni Francine. Malapit ang birthday ni Francine guys sa 24, pero sa 29 namin siya isi-celebrate. Saturday yan kasi walang paso. Ayun, kaya mamaya bibili ako ng mga ibang ingredients. Para na din sa Father's Day kasi nga Father's Day, di ba guys? Surprise ko si Frank sa Father's Day sa Sunday. Uuwi siya ng Sunday night. So, Sunday yung Father's Day. So, ayun. Hindi ko pa alam kung anong gagawin ko, pero may idea na ako kasi madami na akong mga ginawa na surprises sa kanya before. Last year, nagluto ako ng banana cake kasi favorite to ni Frank yung banana cake. Nagluto ako last year ng banana cake at saka naglagay ng mga cards. At saka dami ko ng surprises na ginawa. So, ang mas bet kasi ni Frank yung mga DIY, yung pinaghihirapan mo talaga. So, ngayong Father's Day na this Sunday, hindi ko pa alam kung anong gagawin ko, pero may naiisip na ako. So, let's see. Hello guys! Naluto na ang aking banana cake. Ito na yun guys, oh. Yung banana cake. At nagluto ako ng chicken afritada guys, pero wala siyang, wala siyang masyadong sahog. Ayan. Kita nyo? Carrots lang yung nilagay ko niyan kasi wala akong potato. Nilagyan ko siya ng carrots para makakain din si Francine. Tsaka yung banana cake ko guys, yun. Hindi masyadong kagandahan ang mukha. Ewan ko ba, nagluko ang oven. Char, sinisi pa ang oven. So, kakain na kami ngayon guys. Papakainin ko sila mauna kasi ako medyo busog pa. Papakainin ko si Francine at kakain na din si Ella. So, ayun na si Francine guys. So, Francine! Hello, come here. You wanna eat? Come here. You will eat? Come here. Come here. Oh, come here. Kain na si Francine. Kakain na ikaw? Kakain na ikaw. Yung kakain na ang bata. Come here. Kukus mama, kukus. Kakain na ikaw? Ha? Pagising niya ka na. Tingala siya kay wala yung papa niya. Where's papa man? Rain, rain, go away, come again. Parang uulan ba? Dag-um. Makulimlim. Kulimlim siya guys. Siguro uulan. Hello guys. Good morning. Second day na wala si Frank. LDR days. At nakakatuwa guys kasi pag nakikita ni Francine yung picture ng papa niya, kinikiss niya. Look. Is that Papa? Hello? It's Papa! Look! Is that Papa? Kus, Mama, kus. Oh, you kiss, Papa. Tinitingnan niya sa ilalim kung nandyan yung Papa. Na. Papa's not there. Guys,
so it's time for breakfast for Francine and me. Come on. It's quite... Medyo, ano ang bahay guys, medyo magulo. Oo. So, Francine will eat the breakfast. He's having first banana. Banana? You want banana? Watermelon, watermelon. Banana, banana. Banana, banana. Fruit salad. Should I help you? Here. Banana. She wants to hold it. Okay. Oi! Banana, banana. Banana, banana. Fruit salad. Fruit salad. Baby. Eva. Here, Francine. Here. No, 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 no. Hello. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Where's the ball? Get the ball. Come on, quick. Get the ball. There's the ball. Get me. Get the ball. Come on. Nah. Hello. Anna. Hello. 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 Ba. Ba. Baby. No, hello. Kiss kiss Papa. Where's Papa? Where's Papa? No. No. Don't. Hello. Hi guys. Dance me, dance me. Sing me A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V. Papa there? Knock, knock, Papa. Kumakatok siya sa pintuan. Akala niya nandito yung papa niya. Papa, na Papa. Hello. Hello. Papa? Are you there, Papa? Are you there? Are you there, Papa? Papa is there na A, B, C, D, E, F, G. Papa is there. Tup. Tup. Kuskus mo, mami. Kuskus. Oh, kuskus na mama na lang. Mama na lang. Kiss, kiss. Ano? Didn't know. Didn't know. Bye, bye. Mommy. Yum, yum. Yum, yum. Where's yum, yum? Oh. Oh. Ano, that's dirty. Give me. Mama's slipper.